Nika Explore, Tamsak Host, Merry Christmas, Merry Christmas, Sisi. Saan ka gumala kanina? Thanks so much. Salamat sa pagdalaw. Salamat, Sisi Nika. Salamat sa patamsak mo. Dito ko sa harang, sabi ni Sis Nika. Ayan. Thanks so much, Sis Nika. Salamat sa paharang-harang mo yan. Dun, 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 dun. 'Good evening, Sisi. Thanks so much. Salamat for coming. Naharang din ako. Five minutes yung harang, Sisi. Haba.
Balanda Vicente. Tamsak, sabi ni Milanda Vicente. Oh, good evening. Good evening, Sisi. Ikaw ba yung misis ni, ni Inting Vlogs? Ika-explore host. Patamsak sa premiere ko. Tapos na, Sisi. Nakatamsak na ako. Hindi mo pa nakita yung hindi mo pa nakita yung bakas ko doon. Tamang-tama pagtapos ko. Diba yun? 11:45 ba yun? Ibaba mo dyan at tamsakan ni Sis Melinda Vicente. Dalaw lang kayo dyan. Thank you so much, Sisi. Merry Christmas. Merry Christmas sa inyong dalawa dyan. Sis Melinda Vicente and Sis Nika Explore. Ayan. Salamat. Salamat sa pagdalaw. Ba't nagluluding ba ako, Sisi? Nag-iikot-ikot naman tong ko. Nakatamsak na ako, Sisi, sa mo, sa premiere mo. Monica 23 plus tamsak din ito. Ay, salamat, Sisi. Thank you so much. Nasa harang pa ako, sabi ni Sis Nika. Ayan. Thanks so much, Sis Nika. Salamat, salamat. Bakit itong CP ko ganun? Hindi naman. Bakit nag-iikot-ikot naman tong CP ko? Itong gamit ko, ba't nag-iikot-ikot? Thanks so much, Sisi. Merry Christmas. Saan ka nagpunta kanina? Saan ka gumala? Ayan, ayan. Natamsakan ko na, Sisi, yung premiere mo. Hindi mo pa nakita yung ko, yung bakas ko doon.
Tamang-tama pagtapos ko. Pa-jacket. Ayan, sige, jacketan kita. Kasi maginaw. Ayan, may jacket ka na, Sisi. Ayan, ayan. May jacket na si Sis Monica, 23 Plaza. Ayan, may jacket ka na, Sisi. Pwede ka nang magbaba dyan ng iyong bahay. Pero ano, mag-isa ka lang yata dyan. Nagtamsak lang si, Melinda Vicente. Ayan. Bakit kaya? Ubos na kaya yung ano ko? Ubos na kaya yung data ko? Ba't nag-iikot-ikot naman na? Ayan, Monica Plaza. Monica 23 Plaza. Ayan, may jacket ka na, Sisi. Sis, pauwi ako sa Sunday. Sama ka? Sama ka sa Sunday, Sisi. Pauwi ako. Pauwi na walang pera. Terus ka muna. Bakit? Thank you so much sa dalawang andyan. Salamat, salamat. Mahaba yung, oo, mahaba yung harang. 3 minutes. Everbelon TV, thanks so much, Sisi. Ayan, jakitan ko yung Everbelon na yan na, di ba ninja mo ba to?
Hi host, approve, approve na kapit pa, sabi ni Everbelon TV. Ayan, Atoy's Vlog. Tamsak partner sa partner, sabi ni Sir Atoy's Vlog. Ayan, thanks so much po partner. Merry Christmas, Merry Christmas, Sir Atoy and Everbelon TV. Merry Christmas po sa inyo. Pauwi ako sa Sunday. Bali, doon ako sa Pinas mag-New Year. Ayan. Sama po kayo. Merry Christmas sa inyong lahat, sabi ni Sir Atoy's Vlog. Ayan. Thank you so much. Salamat po sa pagdalaw. Ayan, tara na, uwi na tayo sa Pinas para doon tayo mag-New Year naman. Ayan. Bigla ang pag-uwi. Hindi nakahanda kaya walang pasalubong. Wow, buti ka pa makakasama family mo, sabi ni Sis Everbelon TV. CC, pero binigla ako ng mga amo ko kaya hindi ako naka-prepare. Wala man lang akong nabiling pasalubong dahil wala namang pambili. Ganun. Ayan, sabi nga ng anak ko, kahit na wala daw pera, basta magkakasama kami naman sa New Year. Kasi 3 years na akong hindi nakaka-uwi, sisi. Kaya medyo masaya na malungkot yung pag-uwi ko kasi walang pera, pero makakasama ko yung family ko. Ganon. Oh, dikit na dikit sa min ko ha, sabi ni Everbelon TV. Yes, dikit na tayo, sisi. At salamat sa pagdalaw ni Everbelon. Ayan, naharang din ako. Mga busy yung mga katim natin. Hello Everbelon, sabi ni Sir Atoy's Vlog. Ayan, Everbelon TV. Hello daw, sabi ni Sir Atoy. Ayan. Mga tulog na yata yung mga pinakbet team. O baka mga lasing na. Monica Channel. Monica Plaza. Monica 23 Plaza pala. Nalilito ako sa mo. Monica 23 Plaza is still in the house. Thanks so much, Sisi. Salamat sa 5 million people in the house. Thanks so much po. Merry Christmas everyone. Happy holidays and advance Happy New Year to all. Ayan. Monica 23 Plaza, patamsak guys ng premiere ni Sis Monica Plaza. Ayan, nagbaba ng kanyang premiere guys. Patamsak naman. Pakitamsak naman yung premiere ni Sis Monica 23 Plaza. Siya si Nika Explore. Ayan. Thanks so much. Gisa Apuya, harang host, sabi ni Gisa Apuya. Everbelon TV, hi po at Atoy's Vlog, Merry Christmas. Pamasko ko, sabi ni Everbelon TV. Ayan. Pamasko daw ni Everbelon TV, Sir Atoy Vlog. Ayan. Namamasko si Everbelon kay Sir Atoy's Vlog. Ayan. Gisa Apuya, harang host, sabi ni Sis Gisa Apuya. Ayan. Thanks so much guys sa 5 million people in the house. Ayan, pakitamsak naman guys yung premiere ni Sis Monica 23 Plaza. Siya si Monica Channel at puntahan natin mamaya. Everbelon TV, may pa peace kay Sir Atoy's Vlog. Ayan.
Pagka ano, ay sandali may tawag. Hello? Hello? Oo, one thing po ah. Tangat san. Tangat san sin. Jen! Jen! Why? ahí sana ni wala.
Hello guys, sorry. Dito pa kasi nagpintuhan sa kwarto, may tumawag sa long distance yata yon galing Australia. Kaya dito pa nagpintuhan sa kwarto ko. Thank you guys. Ren's Temple Vlog. Salamat Sisi. Monica Plaza, Monica 23 Plaza. Thanks so much. Ever Balloon TV. Salamat. Gisa Apuya. Thanks so much. Sir Atoy's Vlog. Salamat po. Partner. Ayan. Nandyan si partner ko. Ayan. Salamat guys. Sa inyong mga paharang-harang dyan. Ren's Temple Vlog is still in the house. Thanks so much, Sisi. Nakatapos ka na? Nakatapos ka ng magpaligo?
Salamat, Renz. Thanks so much. Saan ka gumala kanina? Hindi mo naman na ako tinawagan. Inaantay ko yung tawag mo kanina. Kung anong oras tayo magkikita. 11 na ako lumabas.
Prince Dimple Vlog is still in the house. Thanks so much, Sisi. Andito ako nagsusupport sa premiere. Salamat, salamat. Ayan, ang naman. Ang tagal naman dito. Ayan, ayan. Tagal naman yung premiere na yan. Good evening, host. Sabi ni Perlita Ventura. Ayan, good evening, good evening. Nagsusupport ako sa premiere ni Mami Roti. Binanggit ka pa nga doon sa ni Mami Evelyn. Ayan, ayan. Salamat, salamat sa isa pang andyan. Good evening po, host. Sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan, naharangan na ako. Galing ako sa premiere ni Mami Ruti. Sis Perly. Kaya ayan. Wala nang tao. Nagsilayas na sila. Nilayasan na nila ako kasi nanonood ako ng premiere ni Mami Ruti. Ayan. Hindi pa nga tapos. Pero binalikan ko na tong LS ko kasi wala na yung mga tao. Ayan, harang, harang. Thank you so much, guys. Salamat sa pagsama niyo sa akin ngayong gabi. Kagabi dalawang tulog na lang. Tapos dalawang tulog ulit ngayon. Ay isang tulog na lang ngayon kasi parang hindi na ako matutulog bukas. Bukas ng gabi. Ayan, ayan. Salamat guys sa dalawa pang andyan. Thank you so much. Salamat guys sa isang andyan, dalawang andyan, at saka sa 10 patamsak guys. Salamat, salamat. Ayan, tapos na yung premiere. Ayan, at bumalik na ako sa aking LS na aking naiwanan. Ayan. Naiwanan ko tong LS ko guys kasi nag-support ako ng premiere ni Mami Ruti. Ayan. Hirap din pagka hindi ko makasupport sa mga ka-GC. Ayan, ayan. Good evening po host. Sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan, good evening, good evening. Thanks so much sa paghabol mo at nakapasok ka rin.
Kala ko hindi ka na naman makakapasok sa aking munting bahay, Sis Pearly. Yan guys, pakidikitan naman natin si Sis Pearly, yung mga andyan kung hindi pa kayo magkakadikit. Ayan, at may higa na tayo. Masakit na yung likod. Thank you so much sa dalawa pang andyan. Salamat guys. Mga busy-busy ang mga tao ngayon. Kasi ano nila, holidays. Happy holidays. Ayan. Salamat guys sa 11 na patamsak nyo dyan. Thanks so much sa tatlong andyan guys. Salamat. Ayan, Lian Vibe. Tamsak po, sabi ni Ma'am Lian Vibe. Thanks so much, Madam, sa pagpunta sa aking munting bahay. Merry Christmas. Merry Christmas po, Madam. Ayan. Andyan si Madam Lian Vibes. Madam, yung video mo nga eh. Hindi ko pa nagbibigay. Sabi mo oo. Para may-premiere ko na rin bago ako umuwi sana. Renz Dimple Vlog is still in the house. Thanks so much, Sisi. Salamat. Ayan. Madam Lian Vibe, pahingi po ng pa-congrats video mo para mai-premiere ko na rin yung aking gagawing video. Binigyan ko rin si Emmy kanina, nagpagawa rin siya. Boski Morales, andito na ako, Mama Norms, sabi ni Madam Evelyn Fam and Friends. Ayan, tamsakdan, harang, sabi ni Mami Evelyn Fam and Friends. Ayan, Mami Ruti, harang pa, katatapos lang ng premiere ko host, sabi ni Mami Ruti. Ayan, salamat po sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay, Mami Ruti at Madam Evelyn Fam and Friends. Ayan, thanks so much po sa 3 milyong andyan. Salamat sa mga patamsak at sa mga paharang-harang. Mami Ruti, harang muna host, 29 minutes. What's ko muna to, sayang eh, sabi ni Mami Ruti. Ayan, salamat Madam. Salamat Mami Ruti sa iyong paherang-herang dyan. Perlita Ventura, hello Mami Evelyn, sabi ni Perlita Ventura. Ayan,
Nasa harang pa si Mami Evelyn. Ayan, ayan. Thanks so much. Nakailang ka kanina sa binigay ni Lolo sa LS mo, Perlita. Moski Morales, nilaro ko harang mo kanina, Mama Norms. Harang lang. Di ko na watch LS, sabi ni Mami Evelyn. Salamat, Mami, sa mga paherang-herang mo. Hindi ka ba lumabas kanina, Mami? Hello everyone and Merry Christmas to all, sabi ni Mami Ruti. Ayan, 8 hours. Oh, bakit ang liit? Pero ilan yung LS mo kanina? Hello na at Perlita Ventura, sabi ni Mami Evelyn, Fam and Friends. Ayan. Hindi nag-mini concert ako, hehe. Buti ka nga, Mami, nakakaano ka dyan sa bahay nyo. Nakaka-concert kang mag-isa. Ayan. Puro kanta na channel ko, sabi ni Mami. Kaya nga, Mami. Sige, para mahasa yung mo, yung boses mo dyan. At paharang-harangan din namin at tamsakan yung mga pakanta-kanta mo dyan. Nakailang ka ng Mami, sa revenue mo. Nakamagkano ka na? Lapit na bang makuha? Natulog mi, tapos nawala pala ako live. Nawala pala live ko, sabi ni Sis Perlita Ventura. Oh, bakit? Tuwing holiday nawawala ka. Longski Morales, naabutan nga ako kanina. Heheadache ko natapos yung kanta. Longski Morales, 8891 89 8910, ganun po ba yun, Mami? Wala pa rin number. Wala pa pin number. Oh. Moski Morales, ano po yung 891? Yung niya, Mami Ruti, yung revenue niya. Martos TV. Ayan, bigyan kita ng jacket mo. Oh, bakit? Ayaw magbigay ng jacket ni Lolo. Sandali lang po, Martos TV. Tamsakdan po, congrats, sabi ni Martos TV. Ayan, sorry po, ayaw magbigay ng jacket. Sandali lang po. Ayaw niya. Bakit? Isa pang comment. 891 US dollar. 891 ka na, Mami, US dollar o 89.10? Ganun po ba yan? Ayan. Marcus TV, ayan, may jacket ka na po. Pwede ka ng mga isda dyan. Pwede ka rin magbaba ng yung bahay kung gusto mo. Ayan, kuripot magbigay revenue si Lolo, tas binabawasan ba ako ng 25 US dollar. Ang grabe naman yan. Ayan guys, nagbaba ng kanyang bahay si Marcos TV. Ayan, welcome to my house, Marcos TV. Thanks so much sa pagpunta mo sa bahay ko. At kung hindi mo pa dikit si host, pakidikitan mo na rin para mabalikan kita mamaya after my LS. Ayan. Ayan guys, pakilablabin natin si Marcos TV bago siya sa bahay ko guys. Ayan. Pakilablabin na natin para madagdagan natin ang ating mga bananas. Ayan.
lipat ako, lipat ako sa main, mangisda ako, sabi ni Mongski Morales. Sige, sige po, mami. Para madikitan na natin si, si Marcos TV. Ayan guys, pakidikitan naman si Marcos TV. Bago lang siya dito sa aking bahay ngayon. At dikitan din kita. Tignan ko yung bahay mo. Ayan. Ay, malaki na pala ang bahay mo. Ayan, dikitan kita sa aking Ninja. Pang 163 tamsak. Sa iyong pork Impelia. Ayan. Ayan, nadikitan ka na. Nadikitan na kita. Marcos TV sa aking Ninja. Mamaya yung mamaya yung main ko. Mamaya ko ididikit yung main ko. Evelyn, Fam and Friends, Marcos TV, full package sa'yo, sabi ni Mami Evelyn, Fam and Friends. Ayan. Marcos TV, dan na daw sa'yo si Mami Evelyn, Fam and Friends. At dinikit ko na rin sa'yo yung aking Ninja. Ayan. Madil Cruz, Merry Christmas sa lahat. Tamsak dan host, sabi ni Madil Cruz. Ayan, salamat sa patamsak mo, si Madil. Ayan. Marcus TV. Ayan. Mami Ruti. Here lang Mama Norm, sabi ni Mami Ruti. Ayan. Bahay po, sabi ni Marcus TV. Ayan. Bahay daw po, Mami Evelyn. Pakibaba mo yung bahay mo dyan. Ayan, binaba ni Mami Evelyn yung kanyang bahay. Marcos TV, ayan. Dikitan mo na rin si Mami. At kung hindi ka rin dikit kay host, pakidikitan na rin ako. At mabalikan kita mamaya. Dinikit ko na rin yung Ninja ko. Ayan. Si Mama Norm's Kitchen. Yun. Ninja ko is Norma Mones. Ayan. Thank you so much sa rin Simple Vlog sa paherang-herang mo dyan. Ayan. Mami Ruti, sarap ng spaghetti sa ads. Haha, sabi ni Mami Ruti. Ayan. Magluto ka na sa sa New Year, Mami Ruti. Nakakagutom naman, haha, sabi ni Mami Ruti. Ayan. Wala ka bang niluto? Kagabi na spaghetti. Thank you so much guys sa 3 pang andyan at saka sa 14 na patamsak nyo dyan. Salamat po. Ayan, naharang din ako. Mami Ruti, kagabi meron carbonara kaso nakauwi na ako dito sa amin, wala nang food. Sabi ni Mami Ruti. Ayan. Marcos TV, Dan po at Evelyn Fam and Friends. Ayan. Mami Evelyn, ayan. Dan na daw sa'yo si Marcos TV. Ayan. Merry Christmas sa lahat, sabi ni Mami Evelyn Fam and Friends. Ayan. Ren Simple Vlog. Ayan. May pa stop siya. Hindi ko alam yung mga mga sticker na yan.
Evelyn from and Friends, baba kayo bahay guys, sabi ni Mami Evelyn from and Friends. Ayan, magbaba daw kayo ng inyong mga bahay-bahay guys para mangisda si Mami Evelyn from and Friends pag hindi niyo pa kadikit. Ayan, magdikitan tayo guys, magparami tayo ng bananas para ako din hindi na nadagdagan yung bananas ko, nabawasan na naman yata ng 5. Ewan ko ba bakit nababawasan pa. Bawas ng bawas si Lolo, tapos kuripot pang magbigay ng ng WH. 6 bawas sa akin, sabi ako nga rin mami, parang 5 yung nabawas sa akin kanina. Yan, Mami Ruti, ba't nga po ganun sa akin din sabi ni Mami Ruti. Kaya nga po, hindi na umuusad yung ko. Mas malaki pa yung bahay mo sa akin, Mami Ruti. Ayan guys, magdikitan na tayo para magparami ng bananas kasi kuha ng kuha si Lolo. Hindi pa nabusog. Sa akin 6 din bawas, baka gutom si Lolo. Hindi pa nabusog sa mga pansit at saka sa mga spaghetti na nasa hapagkainan kagabi. Ay nako, grabe. Sa akin konti na lang, binabawasan pa sa ni Mami Evelyn. Ayan, ay nako, di na nga ako nangingisda kaya di umuusad ang banana, sabi ni Mami Ruti. Ako nga rin mami, pagka may pupunta dito sa LS ko at bago, yun, tinidikitan ko. Pero pagka pumupunta ako sa mga nagpapaangat, hindi na ako nagbababa ng bahay ko. Nasa harang pa, sabi ni Rins Dimple Vlog. Ayan, salamat sisi sa mga paharang-harang mo dyan. Thanks so much. Mami Evelyn, 21 days na naman daw yung yung quarantine pagbalik. Kaya nabibisit tong alaga ko kasi magdadagdag na naman daw ng 7 days yung binok niya sa hotel na 14 days, pero wala pa daw confirm sa binok niya. Mami Ruti, kasi nadala ako umattend ako sa LS, ayun, nangisda ako, baka kinabukasan 10 nabawas, sabi ni Mami Ruti. Nabawas, sabi ni Mami Ruti. Ayan, Friends Temple Vlog is still in the house. Thanks so much sisi. Busy ka ba, Friends Temple Vlog? O di ka pa tapos? Ayan, 11 na guys. Salamat po sa dalawa pang andyan. Evelyn Fam and Friends, kaya nga dami gagawin pag uuwi, sayang oras, sabi ni Mami Evelyn. Ayan, Mami Ruti, hello Rins Temple Vlog, Merry Christmas, sabi ni Mami Ruti. Ayan, Merry Christmas daw, Rins Temple Vlog, sabi ni Mami Ruti. Ayan, busy si Rins Temple Vlog, baka nagmamasahe pa sa kanyang lola. Kaya ayan, nagbigi-bigi lang. Ang masakit doon mami, no work, no pay daw. Kaya wala. Ako nga. Grabe. Mami Ruti, Merry Christmas sa lahat ng andito, sabi ni Mami Ruti. Ayan. Opo.
Ganon daw ang policy na no work, no pay. Ayan. Diyos ko Lord, ganon po ba host? Sabi ni Mami Ruti, yun ang sabi nila, Mami. Yun daw ang ng government. Evelyn, fam and friends, hala, gulang ng amo mo. Di ganon. Hindi, Mami, ganon talaga. Kasi hindi siya magsasabi ng puro yan, puro naka-update sa government. Kaya nga 11 o'clock na kagabi pagkatapos kong mag-LS ginising pa ako kasi kagabi lang in-implement ulit yung 21 days na na quarantine starting midnight kagabi. Saan ka po ba ng host? Sa Hong Kong, Mami Roti. Kasama ko si Mami Evelyn dito. Andito kami nila Renz Temple Vlog, Perlita Bintura, ayan. Nika Explore, andito kami lahat sa Hong Kong, ayan. Lockdown po ba dyan? Hindi. Hindi, Mami Roti, hindi lockdown. Kaya nga ako uuwi sa uuwi ako sa Sunday. Hong Kong ka din po ba? Sabi ni Mami Roti. Opo, magkakasama kami nila Mami Evelyn dito. Renz Temple Vlog, andyan lang. Kaya ayan, mahirap. Galing po ako dyan dati, sabi ni Mami Roti. Kaya nga po, buti nga po kayo nakapag-forbod na. Kami andito pa rin. Evelyn, fam and friends, di na lang uuwi pag ganun. Siya naman nagsabi, uwi ka, first leave ginawa sa'yo, sabi ni Ma'am Evelyn. Siyatin ako, malapit lang. Dito ako sa TST, Mami Roti. Sinchacher ako. Tapos, Jordan si, Mami Evelyn. Yumate pala. Yumate si Mami Evelyn. Ayan, Mami Roti, wala ako swerte sa amo host, kaya di na ako bumalik, sabi ni Mami Roti. Ayan, Sir Ver Villanueva, shout out at Mama Nom's Kitchen, tamsak, Merry Christmas, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan, Merry Christmas, Sir. Thank you, salamat for coming, salamat sa patamsak nyo. Ayan, Sir Ver Villanueva. Ayan, Merry Christmas po. Mami Roti, sa Yomate siya. Oo, sa Yomate siya. Isang station lang yung pagitan namin. Ayan, Sir Bear, kung gusto mong balagdagan yung mga bananas mo, kung hindi mo pa kadikit yung mga andito ngayon, mangisda ka na at nangingisda sila. Evelyn, fam and friends. Oo, Ma'am Roti, sabi ni Mami Evelyn. Renz Temple Vlog is still in the house. Thanks so much. Salamat. Mami Roti, hirap dinanas ko dati lalo sa una kong amo. Kung ano taba ko ngayon, sobrang payat ko nun dyan para akong galing sa sakit. Napakadamot sa pagkain, sabi ni Mami Roti. Kaya nga maraming ganyan din dito, pero tiis lang nga kasi kailangan natin Evelyn, fam and friends, pero sa Mongkok yung content ko na market, sabi ni Mami Evelyn. Ayan, Mami Roti, sarap mabili sa Mongkok, ma'am, sabi ni Mami Roti. Yan, maraming doon, maraming mga palengke. Mayroon pa silang wet market. Ayan, Renz Temple Vlog, andyan lang. Thanks so much, Sisi. Mami Ruti, isang beses lang ako grabe naman, sa isang araw. Sobrang tiis ko dati host, sabi ni Mami Ruti. Ayan, ba't di ka nagreklamo sa consulate? Sana nireklamo mo.
Pwede naman eh, pwede namang magreklamo kasi isang beses ka lang pakakainin, grabe naman. Siguro ang tiis ko dati ho, sabi ni Mami Ruti. Kasi naman, pagka maganda na ang buhay natin sa Pinas, wag na nating subukang mag-abroad kasi nga ano, ang hirap din. Ang hirap ding kaya lang parang gusto rin nating pagsapalaran, ganon. As in, oo ma'am, paggising ko 5 a.m. biskwit lang kain ko at kape, sarili ko pang pera yon, binibili ko sa Central, sabi ni Mami Ruti. Ayan, ako naman may tinapay naman at kape, nga lang hindi ka naman mabubusog kaya may biskwit pa rin ako. Ganyan nga, pero ano, ako rin bumibili yung mga biskwit ko. Siyempre pag gugutumin ka, hindi naman kasya yung sliced bread lang. Ayan. Friends Temple Vlog is still in the house. Mami Ruti, pakakainin ako 4 p.m. o 3 p.m. Nanginginig na ako sa gutom, sabi ni Mami Ruti. Ayan. Grabe naman. Yung amo ko naman isang beses lang kumain. Ako naman kain ako. Kain ako sa harap ni amo. Yoko siya. Mami Ruti, ako din pag off ko talagang bumibili ako sa Central, sabi ni Mami Ruti. Oo, ganun na lang para hindi tayo magutuman. Kanin sa akin pero leftover ulam, sabi ni Ma'am Evelyn. Ako din nga mami kung minsan leftover tapos paglaga na lang ako ng itlog o kaya mag-fry ako. Ganon naman talaga ang buhay natin dito. Bumibili nga sila ng pagkain, hindi man lang tanungin kung anong kakainin ng katulong nila. Kaya dumiskarte ka na rin ayan sa ref kung ano yung andyan, di maglaga ka na at magprito ka na o kaya magluto ng noodles para Mami Ruti, naranasan ko ano, naranasan ko ma'am ulo ng isda na in-steam at yung pinagsabawan yun ang pinakain sa akin at 2 kutsara kanin. Kala ko noon mababaliw na ako dun. Natiis ko 9 months. Binaba, binabaan binabaan ko talaga silang mag-ina pareho, sabi ni Mami Ruti. Ayan, oo naman, alangan naman na salbahe, alangan na titiisin mo naman. Totoo ka mama. Mama Norm, sabi ni Mami Evelyn. Opo mami, dumidiskarte na lang akong kung may noodles yan, magluto na ako ng noodles. Tapos pag may vegetable dyan sa ref, di yun na ang iba-ibabaw ko. Tapos lagyan ko ng isang itlog. O, di pwede na yun. At least makakain ka ng mainit-init na sabaw. Makahigop ka ng mainit-init na sabaw. Ayan. Ganyan talaga ang buhay natin. At hindi naman tayo pwedeng magpurgod pa kasi kailangan pa natin ng pera nila. Ay nako. Ayan, sa 21 days na quarantine ko, everyday akong magla-live doon at wala akong gagawin. Ay nako, baka mababaliw din ako doon mag-isa. Ulo lang talaga binibigay sa akin at ingredients ng sabaw, sausaw sa tuyo. Grabe naman kayo, ulo. Anong makakain mo sa ulo? Mata.
Sir Villanueva, andyan lang. Thank you so much, sir. Nakikinig. Ayan. Salamat po, sir, sa pakikinig sa mga kwentuhan namin dito. At magdikit ka na rin, sir, kung hindi mo pa kadikit sila. Alam mo, ma'am, minsan pag nagpapaluto amo ko ng soup, wala siya. Naku, kumuha talaga ako ng potato at carrot sa kaldero yon. Kinain ko, wala naman siya eh. Grabe na gutom ko, sabi ni Mami Roti. Ako din, pagkaluto na yung soup ko at wala pa sila, inom na ako ng 2 bowl. Tutang kayo ng choysam naman minsan ang ipapaulam sa akin, sabi ni Mami Roti. Grabe naman. Samantalang ako, hindi ko nauubos yung mga ulam. Lalo na yung mga biji-biji na yan. Nakakasawa na. Gusto ko nang mag-ulam ng saluyot at saka bulaklak ng kalabasa. Kahit lagyan lang ng kuros. Ayan, kaysa yung mga pagkain nila dito, nakakasuka na. Nasusuka na talaga ako. Gusto kong mag-ulam ng buro. Ayan, yung dinding, pinakbet. Ayan, sarap. Baka itataas ko pa yung isang paa ko pagkakain na. Ay, nako, Mami Ruti, napakasama ng ugali. Grabe, pati pagligo, may oras, may minuto. Minuto lang, tas gusto pa, every other day ako maliligo. Hala, kasi na mahal daw tubig, kakakaloka, sabi niya. Grabe naman, buti na tiis mo pa hanggang 9 months. Nako, meron ako bagoong sa cabinet, sabi niya. Ay, magdadala ako ng bagoong, mami, pag uwi ko. Sana makalusot. Kasi nung last na umuwi ako, hindi nakalusot. Sa Clark ako eh. Talagang pinaiwan nila. Very simple vlog. It's still in the house. Thanks so much, Sisi. Salamat sa pabigi-bigi mo dyan. Nag-i-edit ka siguro, Kaya, ayan, nagkaano ka lang. Ayan. Nag-i-edit si, Very simple vlog. May premiere na naman yan bukas. Saan ka ba gumala, Sisi? Kanina. Sir Ver Villanueva at Mami Ruti at Evelyn Fam and Friends, puntahan ko kayo, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan, puntahan daw kayo ni Sir Ver, Mami Ruti at Ma'am Evelyn Fam and Friends. Ayan, dadalawin kayo ni Sir Ver. Ayan, Mami Ruti. Tapos sabi ba naman, pag araw-araw daw ako maliligo, sisingilan daw niya ako ng 100 Hong Kong para sa tubig at kuryente, haha. Sabi ko, magre-report ako sa embassy, haha, sabi niya. Tinamad ako mag-premiere, sabi ni Mami Evelyn. Ayan. Mami Ruti, hello, Ver Villanueva, Merry Christmas, sabi ni Mami Ruti. Ayan, Mami Ruti, sige, dalaw din ako sa'yo, sabi ni Mami Ruti. Ayan. Ver Villanueva at Evelyn Fam and Friends, playing na The More You Live, The More You Love. Ayan. Ayan, nagbaba ng bahay si Mami Evelyn Fam and Friends. Ayan. Ver Villanueva at Mami Ruti playing na sa Patola Soup, sabi ni Mami Ruti. Ayan. Tamsak server, sabi ni Mami Evelyn Fam and Friends. Ayan. Ayan, nag-iisdaan sila. Mami Ruti, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, guys, nawala na si Mark Toast TV. Asan na? Nawala na siya.
Kami naman kanina ang ginaw kasi sa park kanina kaya sumasayaw-sayaw kami kahit walang tugtog. Ay nako, buhay abroad talaga. Ang hirap. Ang hirap ng buhay abroad. Ayan po ba white name nyo, Sir Bear? Sabi di Mami Roti. Opo, Bear Villanueva ang ano niya. Ang lamig na ba dyan? Ma'am, sabi di Mami Roti. Opo, malamig na po. Malamig na kaya sinisipon nga ako. Pagka nasubraan ako sa lamig, sisipunin ka talaga. Umaagos yung ilong. Sige, punta na ako sir, sabi ni Mami Roti. Ayan, Ren Symbol Vlog is still in the house. Thanks so much. Salamat sa pabigi-bigi mo dyan, si Ren Symbol Vlog. Ayan, naka-edit ka na naman. Edit lang pag may time. Ako hindi pa ako nag-i-edit. At nag-impake ako kanina. Tapos ko na yung box ko. Tapos na rin yung luggage ko. Yung na lang. Yung hand carry na lang. Ang hirap ng pauwi. Daming gagawin. Kailangan mag general cleaning pa ako bukas sa bahay namin. Kasi pagbalik ko after Chinese New Year na. Kaya kailangan mag general cleaning bago umuwi. Thanks so much guys sa 3 pang andyan. Salamat po. Ayan guys, naka 1 hour 25 minutes na tayo. Gawin ko lang 1 hour 30 minutes. Where Villanueva, mag-iwan ako ng bakas sa mga vid ninyo bago ako didikit. Playing pa, sabi ni Sir Ver. Ayan guys, nagdidikit sa inyo si Sir Ver Villanueva. Dadagdag siya ng mga bananas. Ayan, monetize channel na rin si Sir Ver Mami Roti. Kaya natin, na rin Simple Vlog at Ma'am Evelyn Fab and Friends. Ayan, puro mga monetize yung mga andito guys. Ayan. At nagdidikitan pa sila. Nagpaparami ng mga bananas. Ayan. Thank you so much guys sa 3 pang andyan. Ayan, 5 minutes more to go. Ayan. Malaki na bahay ni Sir Bear, sabi ni Mami Roti. Opo Mami, monetize na rin si Sir Bear at malapit na siyang sumahod. Ayan, Ma'am Evelyn from Friends, full package done sir at Sir Bear Villanueva. Ayan. Mami Roti, done po Sir Bear Villanueva with full package, sabi ni Mami Roti. Ayan. Bear Villanueva, done na sa inyong dalawa at Evelyn Fam and Friends at Mami Roti, full pack din yan mga kapatid, sabi ni Sir Bear Villanueva. Ayan. Nakadagdag na naman kayo ng mga bananas, Mami Evelyn at Mami Roti. Ayan. Maganda nga yung kahit konti lang yung naiisda natin. Basta hindi na mabawas sana. Salamat po, sabi ni Mami Roti. Ayan. Salamat sa inyo ha. Merry Christmas, sabi ni Sir Bear Villanueva. Ayan. Sana wag namang magbawas na si Lolo.
Ako rin yung mga bananas ko hindi na ano, hindi ni madagdagan man tapos kinabukasan kukunin din niya ng 5, 6 ganun. Kaya ano, hindi na lumalaki yung bahay ko. Ang hirap ng magpaano ngayon. Ang hirap ng magpalaki ng bahay na. Kaya nga host sabi ni Mami Ruti. Kaya nga, ang hirap ng ano, mangisda. Buti nga nakagraduate tayo. Nakagraduate tayo o ano, Mami Ruti. Sir Bebe, ano ba? Oo nga. Nababawasan din sa akin eh. Nawawalan ng 3, minsan 4. Oo sir, ganon. Ako din. Kaya ano, kung minsan nga hindi nga ako nangingisda no. Pagka may dumikit, ayun, binabalikan ko. Kahit pa isa-isa lang sana ang dumidikit, wag naman nang sanang kunin para mapalaki naman namin yung bahay namin kasi ano naman hindi pa kami nakakatuke. Buti kayo sir, ang laki na ng ano nyo, bahay nyo. Ayan guys, naka 1 hour 30 minutes na tayo. Ilampas ko lang to ng 2 minutes. At magpapahinga na tayong lahat dahil 11:33 na. At Rings Temple Vlog, shout out sa'yo, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan, Rings Temple Vlog, shout out daw, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan, nag-i-edit yan sir, busy siya. Kaya ano, nag-bigi lang. Dahil ano, holiday namin kanina dito, lumabas kami pero ako wala akong na-video kasi ano, bumalik din ako agad. Okay po at Mama Rose Kitchen, need mo na rin magpahinga. Kaya nga po sir, sana magkita-kits naman tayo pag uwi ko. Grabe naman kasi itong sitwasyon ngayon, hindi makagala. Hindi makagala ng ano, lubos-lubos. Ayan guys, kailangan nang magpaalam ni host at matutulog na tayo guys. Ano, 11:35 na ng gabi. Ayan, thanks so much Sir Ver sa pagdalaw ulit. Mami Ruti, salamat po. Mami Evelyn, thanks so much. Rings Simple Vlog, salamat. Ever Balloon Chibi, ayan, salamat. Sir Atoy's Vlog, thank you so much. Monica Channel, salamat Sisi sa iyong pagdalaw, ayan. Naharang ulit ako, sabi ni Mami Evelyn. Ayan Mami, ano na, mag-e-end na tayo. Naharang ulit ako, sabi ni Mami Evelyn, ayan. Bye bye at Mama Norm's Kitchen. Merry Christmas. God bless. Ingat po dyan lagi, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan. Likewise po sir. Ingat-ingat din po kayo at good night. God bless po. Ayan. Bye bye po. Good night everyone. Salamat sa inyong lahat sa pagpunta sa aking bahay ngayon at may nagtamsak pang isa. Ayan. Naging 15 yung patamsak ko. Ayan. Salamat po. Bye bye. And Merry Christmas everyone. Good night. Sabi ni Mami Ruti. Ayan, good night po. Good night Sir Bear. Bye bye po.